So tayo pong lahat ay tumayo po, ayan, sa mga oras po na ito. And while standing, let's open our Bible in the book of Ephesians chapter 3 verse 20. Ephesians chapter 3 verse 20. Now I'm going to read this in a DLNT translations or the new the Disciples New Literal New Testament. Ayan, maganda po ang pagkakasalin po rito para mas maintindihan po natin. Ephesians chapter 3 verse 20. Now to the one being able to do super abundantly beyond all of the things which we have asked or think according to the power being at work in us. To the one being able to do super abundantly. Yung atin daw pong Diyos ay kayang-kaya niya raw pong gumawa po sa atin ng super abundantly. And the good thing is beyond. Beyond pa po. And now also in Numbers chapter 23, Numbers chapter 23, verse 19 up to verse 23. I think sa umaga po na ito, sa araw po na ito, we really have to prepare our hearts, no, for what we are about to receive from the Word of God. Amen. Okay. So Numbers chapter 23, verse 19 up to verse 23. God is not a man, so he do not or he does not lie. He is not human, so he does not change his mind. Has he ever spoken and failed to act? Has he ever promised and not carried it through? Verse 20, listen, I receive a command to bless. I receive a command to bless. God has blessed and I cannot reverse it. Hindi pa natin nauunawaan yung promise na to ng Lord, kaya ganyan pa lang ang ating pong reaction, ang ating pong pagresponde. Pero napakaganda po nito. Believe me, no? Listen, I receive a command to bless. God has blessed and I cannot reverse it. No misfortune is in His plan for Jacob, no trouble is in store for Israel. For the Lord their God is with them. The Lord their God is with them. The Lord their God is with them. Sumasa kanila po ang ating Panginoon. Amen. And then the Bible states, for He has been proclaimed their King. God brought them out of Egypt. For them, He is as strong as a wild ox. Verse 23, no curse can touch Jacob. No curse can touch Jacob. No magic has any power against Israel. For now, it will be said of Jacob what wonders God has done for Israel. So, bago po ako manalangin po, let me share with you po yung ating pong journey po regarding po sa team launching, especially to our beloved guests at sa lahat po ng mga who are joining us today in our online service din po sa mga oras po na ito. Since 2013, God has led this church para magkaroon po tayo ng tinatawag na special service. Like for example, na meron po tayong team launching na ginagawa as we are doing today. In 2013, we had this team po na Wildfire and then the Year of Destiny. So we started here, no? And in 2014, we have this theme for that year, Beyond Limits.
2015, we have this theme, God Save the Day. And 2016, with God, all things are possible. 2017, ang theme po natin, that year is unstoppable. And then in 2018, intentional living. 2019, we have this My Heritage. And then 2020, before the pandemic, January po ito, March po nangyari po ang pandemic, we have this theme po na ito po, Reboot 2020. And it really happened. Nag-restart po ang buong mundo. Na-reboot po talaga ang buong mundo. And then, na-restore, na-regain. Tama? Briefly, I would like to show you, ito po yung mga, parang mga content nung tinalakay po natin. That, the year 2020, the year of turning points and fresh starts. Tama? Sumunod po, another pointers po is the year of rescue and restore. Maraming nire-rescue, maraming nire-restore, 2020. And then next po, ito po, the year of consummation and confluence. And then pang-apat po, ito po, no? The year of perfect order. Nakita niya sa sobrang perfect order, kailangan ikulong tayong lahat. Tama? Globally, nangyari po yan. So, and then year 2021, we have this theme, Believe We Can Do It. And then last year, 2022, Get Ready to Get Steady. Ngayon po, 2023, ano kaya? So this morning of January 29, 2023, before we officially launch our theme for this year 2023, let us first of all seek the divine blessing of our Heavenly Father. Tayo po muna ay manalangin po sa oras po na ito. Let's bow our heads in prayer, no? Tayo po ya manalangin and let's lift our holy hands before the King of Kings and the Lord of Lords. Itaas po natin ating po mga kamay. Yes, Lord, we give you praise and we give you glory and we are so thankful for today. Especially, Panginoon, para po sa Espiritu po ninyo na sumama po sa aming pagpupuri at pagsamba. We're so thankful, Lord, sapagkat alam namin naririto ka and we are about to receive a blessing for this year 2023. We are all gathered here in the mighty name of Jesus, praising and worshiping your holy name. Linisin mo, O Diyos, ang aming po mga puso at patawarin kami sa lahat ng aming po mga kasalanan. At dinadalangin po namin, Panginoon, as we listen to your word, help us, Lord, to receive your word in a very powerful way, Lord. Especially for this year 2023, Panginoon, what you are about to unveil for today, may we all receive it powerfully in our lives. May it change our lives. May it change our status, Lord. May it change everything in us, Lord, through the power of your name and your word. Thank you so much. Bless your servant as he proclaim your word today and bless your people right here, right now, in the name of Jesus. Amen and amen and amen. And amen. So bago po kayo umupo at nais ko po na ibigay po ang paksa na tatalakayin lang po natin for today. Our subject for today has the title Irreversible. Ayan. Ito po, Irreversible. Pwede sabihin nyo sa mga katabi nyo, Irreversible. Sige po, sabihin nyo, isa, dalawa, tatlo, mga katabi ninyo, kaliwa, kanan, sa harap, sa likod, Irreversible. Okay, you may all be seated. Okay. Sige po, makaupo na po tayo. Ayan. And may the Lord help me to deliver His word for today para po sa atin. Since what we are about to discuss ay meron pong kaugnayan dito po sa tinatawag po na blessing, I believe it is very important na maintindihan po natin ito pong salitang blessing po na ito. Sino po rito sa inyo ang may gusto po ng blessing? Sige, taas ang kamay. Ayan. When you say blessing, no, hindi po yan limited sa isa pong bagay po, no? So kinakailangan maintindihan natin yung hinihingi natin o yung gusto nating matanggap na blessing, I believe kinakailangan maunawaan po natin ito pong bagay po na ito.
So very brief, no? Pag-aralan po natin. First, what is a blessing? What is a blessing? Now, defining the biblical blessing according to the Bible, ito po ang ibig po sabihin po ng blessing. Okay, makinig kayo, mga tatanggap ng blessing, ha? Para maintindihan nyo, para maunawaan nyo, napakahalaga po nito sapagkat we are about to receive this at yung tatanggapin natin at yung hihingin natin. Alam ko may hinihingi tayo sa ating Panginoon. Meron kayong gustong mangyari for this year 2023 sa buhay po ninyo. Kinakailangan unawain po natin maigi po ito. Now, the biblical definition of blessing or the word blessing, a biblical blessing is a God-given blessing found in the Bible or in the scriptures, no? So pag sinabi biblical blessing, ito po'y makikita po natin sa Biblia at ito po ay bigay ng Diyos. Ulitin ko po, ah, bigay ng Diyos. Pag sinabing a God-given blessing, ang Diyos ang pinagmulan kasi po ang diablo din po nagpapala. Malaki rin po magpala ang diablo. Tama? Halimbawa, when you involved in drugs, no? Eh, siyempre pagka nagbenta ka ng drugs, hindi si Lord ang nagbibigay po ng bless. Maraming pinayayaman ng drugs. Maraming pinayayaman ng sugal, pero definitely hindi po si Lord po 'yun. Hindi ka payayamanin ng Lord with that means or through that. Amen. So, when you say a God-given blessing, ito po yung ang Diyos po mismo ang magbubuhos sa buhay po natin. Another thing for us to help us understand this word blessing, now the term bless or blessing is derived from the old English word bledsian, which is derived from the old English word for blood. No, ang original na meaning po nito is to consecrate with blood. So, involved po rito, madugo eh. Ayan eh. Madugo. Pag pinag-usapan po talaga ang blessing, madugo po talaga. Amen. Hindi po pwedeng ano eh, na wala kang hirap. There is no such thing as easy money or easy blessing. Pagka kayo mabilisan yan, eh alam nyo na po eh, may problema kapag ka po ganun. Amen. Now, to understand it better, no? To consecrate with blood, and it was later used to translate the Latin word benedicere, or benedicere, which means to praise, worship. Yan ang ibig po sabihin yan. And it is also used to translate the Hebrew word Barak. Ayan, parang si Barack Obama. Yung pangalan niya pong Barak, ang ibig po sabihin yan in Hebrew, it means to praise, congratulate, or salute. Yan ang ibig po sabihin po ng Barak. Okay? So, ang common usage po nito, definitely, ito'y ginagamit para meron kang hihilingin na magandang mangyayari, whether it be sa kapwa mo o sa sarili mo, yan ang ibig po sabihin niyan. Now, another word for blessing is the Hebrew word esher. Ayan. So, the Hebrew word esher, which refers to a happy state, no? So, ito po'y mababasa po ninyo numerous times in the book of Psalms, in the book of Proverbs. Nandoon po yan, yung word po na yan, or Hebrew word po na yan, na ginamit po na yan. Now, another word for blessing is the Hebrew, itong Hebrew word nga na to, which is happy state. But in the New Testament, ito naman po ang pagkakagamit. Dalawang beses po ginamit po na salita dito po sa New Testament for this word, blessing. Ano po ito? Okay, tignan po natin. The first word, no, na Greek word na translated for blessing is the Greek word makarios. Ayan. The same meaning of a Hebrew word esher. Yan po ang ibig po sabihin po niya, no? And then, another meaning po na Greek word po, nito po nga blessing in the New Testament is yung ginagamit po kapag halimbawa, the Greek word eulogy. Ayan. Kaya lang ginagamit pagka todas na eh. Di po ba? Yung nagkakaroon ng eulogy, parang ang hirap naman, no? Kung kailan todas na hindi niya maririnig, dun pa sasabihin yung mga blessing, yung mga magagandang ginawa, no? Okay, no? Hindi ba pwedeng buhay pa, ipaalam na? Diba? Kaya kayo, tayong mga buhay na naririto, buhay pa yung mga mahal nyo sa buhay, mga kaibigan po ninyo. Ngayon pa lang, sabihin nyo na yung mabubuti. Hindi yung kung kailang buhay, sisiraan.
Tapos kung kailan namatay, ang gaganda ng sinasabi. Di po ba? Nawawala ng sense yung eulogy eh. Di po ba? Nagiging ano, parang diretso po, kalokohan. Kasi nung buhay, siniraan. Kung kailan nung namatay, naku, alam niyo po, napakabait po nung tao po na to. Wala po ako masabi po dyan. Kundi po yung kabutihan niya. Tapos sabay siyempre po, meron ka pang ano, effect na iiyak-iyak ka, luluha-luha ka, tama ba? Siyempre, kinakailangan may props kang luha eh, habang sinasabi mo yung mga ganun eh. Okay, so that is the New Testament Greek word for the English word na blessing na tinatawag po natin. Now, in Oxford Advanced Learner's Dictionary, ito po ang ibig po sabihin ng blessing. Endowed with divine favor and protection. And I like this, no? Ito pong definition po na ito. Endowed with divine favor and protection. Because a God-given blessing, ito po ang kasama po, divine favor. Something we really don't understand yet. Pagdating po doon sa salitang blessing po na ito. Amen. Now, another meaning po, other significant meaning of blessing, ito po. Ah, ready na po kayo? Okay, palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. The other significant meaning of blessing, a blessing is an addition of good things after normal needs are met. Okay? So, ito po yung tinatawag po, para mas maintindihan natin sa Tagalog po, yung dagdag. Dagdag. Halimbawa, kayo mga namamalengke, pagka kayo nadagdagan, di ba, mas pinagmamalaki nyo, naku, ang laki nung idinag, pinagmamalaki nyo yung dagdag kaysa doon sa binili nyo na marami. Bawa, limang kilo binili nyo, nadagdagan lang kayo ng limang guhit, sobrang tuwa nyo na doon sa limang guhit na yun. Tama? So, that is what you call blessing, no? It is an addition of good things after normal needs are met. So, for example, para maintindihan po natin, in Matthew chapter 5, verse 45, meron pong pangako ang Panginoon. Pinasisikat daw ng Diyos ang araw at pinauulan niya ang planeta po, o ang mundo po na ito sa mabuti at masama. Kaya kita nyo, wala kayong makikita po na halimbawa, yung kriminal, iiwasan siya nung araw o iiwasan siya nung ulan. Walang ganun. Nakapagka naglalakad, dahil ito, kriminal to, wag arawan yan. Hindi po eh, kahit nga kriminal eh. Diba? Sanay sa araw. Diba? Ibig sabihin, naarawan sila, nauulanan sila, masama man tao po. No? Kahit na sino po, whether they're a murderer or thief or an adulterer, pumapasok po sa kanila po yung tinatawag na biyaya ng ulan at araw. Tama? So, makikita po niyo, whether you are a good or bad, whether you're a murderer or a thief, as I have mentioned earlier, ibinibigay po ng Diyos yan sa ating pong lahat. Amen. But, I want you to realize, no, that God does not bless the wicked. Hindi niya po pinagpapala po yung tinatawag po na masama. When the Bible mentioned wicked, talagang ito po'y masama, no? Another definition, good definition of blessing, a blessing is defined as adding some goodness to someone. Adding goodness to someone. For us to understand it clearly and better, Genesis chapter 24, verse 34 to 35, here is what the Bible says. Verse 34, so he said, I am Abraham's servant. The Lord has blessed my master abundantly. The Lord has blessed my master abundantly and he has become wealthy. When you say wealthy, sa Tagalog po, talagang super yaman. Pinayaman. Meron ba rito sa inyo ngayong araw na to, gusto mo, yumamang ka? Na bago ka man lang lumisan sa mundong ibabaw na to, naranasan mo, yumamang ka? Kasi lahat naman tayo, papahanaw, darating, panapanahon lang po yan. Pero mas maganda, di ba't mas masarap na maranasan natin na tayo po yan, no, pagpalain natin. Yung pagpapala, yung yumaman talaga. Sino rito gustong yumaman? Taas ang kamay. Sige, walang bola yan. Gusto nyo yan, ha?
Totoo yan. Okay, mag-ready ka kung gusto mo yan. Kailangan handa ka. Hindi po pwedeng gusto mong yumaman pagkatapos hindi ka handa. Lalo na pagka sinabing gusto mong yumaman pagkatapos natawa ka sa sarili mo. Diba? Paniwalaan mo sarili mo. Tama? O sabihin nyo sa katabi nyo, maniwala ka sa sarili mo. Okay, eto na. Now, having defined the meaning of blessing, it is important also for us to understand the different types or classifications of blessing. Kasi, pag hindi nyo to alam, parang ganito yan, pumunta kayo sa department store, no? O kayo mag-grocery. Pag hindi nyo alam kung ano yung kukunin nyo, walang mangyayari. Hindi kayo makakapili. Mas mainam na kapag kayo, bibili ng damit, bibili ng grocery items, alam nyo na. Tama ba? Bakit? Mas mainam yung alam mo eh. Kasi kung hindi mo alam, magpapaikot-ikot ka lang. Alam nyo po ba, kaya marami po, gusto nila blessing. Mabless sila ng Lord. Pero, anong klaseng blessing ba ang gusto mong matanggap sa Panginoon? What type of blessing ang gusto mo na ibigay sa iyo ng Panginoon? Napakahalaga niyan. Dahil kung hindi nyo maiintindihan at maunawaan yan, walang mangyayari po kahit na gustuhin natin ang blessing. Kailangan specifically, alam natin yung blessing na gusto natin. Tama ba? Remember, kung yung genie nga eh, genie, yung sa lampara, alam niyo po yun? Nagtatanong nga yan eh, kung ano gusto mo eh. Tama? Lalo pa ang Diyos. Lalo pa ang Panginoon, kinakailangan. Kung hihingi ka ng blessing sa Lord, alam mo kung anong klaseng blessing ang hihingin mo. Now, here, it is one of the important part nitong pag-aaral po natin. I would like to share with you a four types or four classification of this blessing. Kasi kailangan maintindihan nyo po ito. Apat lang po ito, ha? Kaya bago tayo umuwi, mag-isip na kayo kung alin dito sa apat ang gusto nyong mapasa inyo. Yung iba sa inyo, natanggap na yung isa. Iba sa inyo, maaaring tumanggap na nung pangalawa. Pero baka wala pa sa pangatlo, lalo sa pang-apat. Tama? Okay. Ready na po ba kayo? Ihanda nyo sarili po ninyo. Una, the first type or classification of blessing in the Word of God is what I may call an ordinary blessing. So when you say ordinary blessing, definitely ordinaryo yan eh. But still a blessing. Whether it is a ordinary, blessing pa rin yan. Tama? Now, this ordinary blessing, it is a limited or regulated blessing. When you say limited or regulated, eh, meron po itong hangganan lang. May limitasyon. Ganyan yung ordinary na blessing, no? And then the blessing, this blessing meets our basic needs. So pag sinabing basic needs, ano po yung kinakain natin, sinusuot natin, iniinom natin, pera po yung Red Horse, pera po yung emperador, hindi po kasama po yan sa provision ng Panginoon, ha? Lilinawin ko lang po, ha? Amen. Whatever we eat, whatever we drink, whatever we wear, ipoprovide po yan. Everything. So that is why it is an ordinary blessing. Kasi lahat, nakakaranas, nakakakain, lahat, nakakainom. Tama? Okay. So yan po yan. Now, another thing, para maunawa natin, in Matthew chapter 6, verse 31 to 33, the verse is, so don't worry by saying, what we are going to eat, what are we going to drink, or what are we going to wear? Because it is the unbeliever who are eager for all those things. Surely, your heavenly Father knows what you need, all of them. But first, be concerned about God's kingdom and His righteousness, and all these things will be provided for you as well. So everything po, kakainin, dadamitin, yung ating pong iinumin, ipoprovide ng Lord. They are all
ordinary blessing. Kahit po na naka-Versace ka pa o sabi mo na naka-Armani ka na damit, Lord pa rin na nagpo-provide po niyan. At kahit sabi mong gutay-gutay ang suot mo, Lord pa rin ang nagpo-provide. Amen. Eh bakit ganun? Hindi ako makaranas ng Armani. Gusto mong Armani? Oo, umayaw na kayo. Pwede. Pwede po. Amen. Okay. In Philippians chapter 4 verse 19, my God will fully supply whatever your need. My God will fully supply whatever you need in accord with His glorious riches in Christ Jesus. Now, having said about this ordinary blessing, lahat tayo nagkaroon na nito. Tama? Pwede tayong lumipat? Can we move to the next level? Ha? Huh? Can we move to the next level? Kasi naranasan na natin ito eh. God provided everything. Our basic needs, our food, our drinks, our clothes, lahat yan pre-provide ng Lord. Lahat tayo nakaranas na ng ordinary blessing. Now, let's move to the next stage or next level ng blessing. Ano po ito? It is called the unexpected blessing. Wow. The unexpected blessing. Everybody say the word, the unexpected blessing. Ah, talagang ito, hindi mo inaasahan po ito. Ibig sabihin, mabubulaga ka. No, I would like to call it an unusual or surprising blessing. Bakit ko po sinabi? Just like in the Bible, alam nyo, marami po sa Bible, but I will just name few. No? Sa Bible po, nang tumanggap po ng unexpected. When you say unexpected, hindi mo to hiningi. Hindi nga to pumasok sa isip mo. Hindi mo pinag-pray. Grabe. Pero binigay. Amen. Una po, no? Sa Bible po, si Abraham at saka po Abraham and Sarah. They were amazed and experienced this one of God's unexpected blessing. Kasi po, ano yung unexpected blessing po nila? Hindi po sila magkaanak. Kasi po, ang problema po ni Abraham, dalawa po. Una po, lipas na po ng taon si Sarah. Sabi, matanda na, menopause na. Tama? Okay lang yung menopause. Yung pangalawang problema ni Abraham at Sarah, baog po si Sarah. So definitely, talagang hindi ka mananaginip na ano na magkaanak. Baog do eh. But God surprised them with this unusual blessing. Unexpected blessing. Tama? Sumunod is the Shunammite woman, no? Sinurprise po ito ng prophet Elisha, no? Bakit po? Eh, ito pong isang Shunammite woman din po, wala pong anak, pero hindi naman po baog, hindi lang makabuo. Baka may magbubuntis po rito. Nasusurpresa, no? Kaya lang, marami nang nasusurpresa. Minsan, kapitbahay mo, ay, buntis siya! Yung ibang klaseng pagkasurpresa eh, di ba? Bakit? Di ba? Ngayon, pag nagbuntis, talagang surprise eh. Nagugulat. Buong barangay, gulat. Unexpected eh, di ba? Amen! So, this woman, the Shunammite woman po na to, eh ito naman kasi, it is because malapit po siya sa propeta. Yung propeta po, eh lagi po siya, pagpupunta po sa lugar po nila, pinaghanda niya ng kwarto sa bahay nila. Isipin po ninyo, yung prophet, ginawa niya ng furniture, lahat ng pre-provide niya para pagdadaan yung prophet doon, may matutuluyan. Tama? Mabait yung Shunammite woman sa prophet. Buti na lang po, wala pong marites po nung panahon po na yun. Eh, isipin nyo, kung may marites po nung panahon po na yun, ichinismis po, ito po nga Shunammite. Ay, type nito yung prophet Elisha. Mabait siya kay prophet Elisha. Biro mo, pinubayad niya lahat eh. Tama? Pwedeng magselos tuloy yung asawa. Tama? Kaya lang, wala kukonti marites nung araw. Sa totoo lang po, huwag kayo magagalit. Ang marites po sa Bible, binabato po.
hanggang sa mamatay. Opo. Ngunit huwag kayong mag-alala, mga Marites. May good news ako sa lahat ng Marites. That was in the Old Testament. We are now living in the New Testament. We are under God's grace. Palakpakan naman natin ang Panginoon. Buti na lang, nasa grace na tayo. Okay. So, binigyan siya hanggang saan nangyari. Sabi nung prophet, from the story, kikwento ko na lang, ano bang wala siya? Mayaman po itong tsunamita po na ito. Kaya sabi, anong wala siya? Sabi dun sa alalay nung prophet po na si Elisha. Sabi niya sa alalay niya na si Gehazi, anong wala pa ba itong babae na to? Meron ba siyang ire-request sa hari? Kasi malapit din po ang propeta po sa mga hari nung araw. Lagi silang pinapatawag, hinihinga ng payo, ganyan po. Kaya kung may sasabihin ka sa hari, pwede mong sabihin, padaanin sa propeta. Ibubulong niya po yun sa hari. So ang ano nangyari po? Wala. Ang alam ko lang, sabi nga nung alipin niya na si Gehazi, wala po silang anak. Okay, hanggang sa sinabi, okay, next year, babaeng tsunamita, sa isusunod na taon, sa panahon ding ito, sabi yung eksaktong date nung kinausap siya, magkakaanak ka. At magkakaanak ka ng lalaki. Lalaki nga, binigay. Hanggang sa nangyari, na-surprise. Unexpected. Binigay po talaga. Tama? Alam po ninyo, in my experience po, the Lord has been good. Kasi po, ako nga po, meron po akong pinsan po eh. Hindi na po talaga magkakaanak, pero nung sinabihan ko, ipapanalangin kita na magkaanak ka. Ang layo na po ng pagitan po nung susundan. Naku, galit naman sa akin nung nabuntis. Nabuntis po talaga, nagkaanak po. Oh, totoo po yun, walang biro. And then, I have met a new friend, no? Mag-asawa po, malayo rin ang pagitan. No? Sinabihan ko rin po, ito po'y sariwang-sariwa. Ngayon po'y nagdadalang tao po ito pong babae po na ito. Sabi ko po sa kanya, next year, magkakaanak ka at bibiyayaan ka ng Panginoon. Totoo po, nag-celebrate sila eh. Diba? At laki ng pasasalamat kasi sila naman, gusto talaga nila. Pero ilang beses na silang nag-try pero wala. Bakit? Sinurpresa sila ng ating Panginoon. And si Solomon, the third illustration na ginamit ko po ngayong umaga po na ito. He prayed for wisdom, pero alam po ninyo, higit sa wisdom ang binigay ng Lord kay Solomon. Binigyan siya ng kayamanan, binigyan siya ng hindi lang kayamanan, napakaraming kayamanan ang naibigay kay King Solomon. So, this type of blessing will surprise the recipient. Magugulat ka. Alam po ba ninyo, meron po ngayong naririto sa inyo, meron po sa inyo po for this year 2023, masusurprise ka ng blessing sa Panginoon. Yes. Nararamdaman ko, meron po sa inyo masusurprise ng blessing. Hindi mo hinihingi. Magugulat ka. Ibibigay sa iyo ng ating Panginoon. Ano po ito? A wow kind of blessing. You don't expect it, you don't think about it, oh, but you receive it and you will have it this year. Sabi mo sa katabi mo, this year I will have it. Lipa tayo doon sa susunod po na stage ng blessing. An ordinary blessing, pangalawa. Unexpected blessing, etong pangatlo, eto na. Ready nyo na, sarili nyo. Kakaunti pa lang siguro nakakaranas sa atin dito sa third stage na ito. Ano po itong pangatlo? An ever-increasing blessing. Kakaiba po ito. Amen! So, magugulat yung pamilya mo, magugulat mga kaibigan mo, magugulat kapitbahay mo, magugulat ang buong barangay nyo. Dahil sa blessing po na ito, an ever-increasing blessing. Bakit sila magugulat? At pati ikaw, magugulantan ka ng todo-todo. Because this type of blessing increases automatically. Para mas maintindihan po ninyo, yung mga marunong po na mga mag-trade po, yung mga sa finances, yung passive income, natutulog ka,
Tama, kumikita ka. Pero ito, itong ever-increasing blessing na to, siya mismo nagmumultiply ng nagmumultiply. Wala kang ginagawa, nagko-compound siya ng nagko-compound. And when this happened, listen to this, ito po mismo ang magdadala po sa inyo para po yumaman. Pag nasa ganito ka ng stage sa pangatlo na to, an ever-increasing blessing. Sure to, kapatid, kaibigan. Dadaling ka ng Lord sa payamang ka talaga. Payayamanin ka. Ito yung magpapayaman sa inyo. An ever-increasing blessing. And this kind of blessing will increase you steadily. You will grow steadily and rapidly until you reach a peak or the top. Hahatid ka niya sa itaas na talagang mayaman ka, legit na mayaman. Mukhang nalula ang marami, no? Parang, hindi ko alam kung natakot kayong yumaman, eh. Diba? Huwag niyong katakutan yan. Mas nakakatakot po na walang pambayad ng Meralco. Tama? Mas nakakatakot na wala kang pambiling ulam. Amen! Let me show you. In Genesis chapter 24, verse 35, the Lord has blessed my master Abraham abundantly and he has become wealthy and he has given him sheep and cattle, silver and gold, male and female servants, camels and donkeys. Also in Genesis chapter 26, verse 13 and 14, ito pong sabi pong God, Isaac planted crops in that land and the same year reaped 100-fold because the Lord, an ever-increasing blessing. Yan po yan. At hindi doon natatapos. The man became, ano sabi? The man became, hindi po masamang yumaman pag ang Diyos po ang magpapayaman. Amen. The man became rich and his wealth continued to grow until, nakita nyo, he became very, amen, until you became wealthy. And also, tatlong generation po ito, ha? Abraham, Isaac, eto pangatlo, si Jacob. In the book of Genesis, chapter 30, verse 43, the man Jacob became very, yung kanina, very rich lang. Nakita nyo, bawat lipat ng lahi, payaman ng payaman. So, generation after generation, an ever-increasing blessing. Nangyayari po talaga yan. Let's once again read this. Until he became very wealthy. Yun ang kay Isaac. Pero itong kay Jacob, the man Jacob became very, very rich. He owned a large flocks, female and male servants, and donkeys. Amen. Now, the last type of blessing. Ito na po. Una, ordinary. Pangalawa, unexpected. Pangatlo, an ever-increasing blessing. Pang-apat, ito po, an overflowing blessing. Okay. You know, this type of blessing is infinite in nature. It is ridiculous. Ito yung kahit ninanakawang ka na, hindi mo na mararamdaman yung kahit nakawang ka ng mga nasa baba mo. Although, of course, syempre, hindi dapat masayang dahil overflowing na yan, tumatapo na talaga. Continually. Amen. Psalms chapter 23, verse 5. Ito po ang sabi pong ganon. Psalms chapter 23, verse 5. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup
Run it. My cup, run it. For us to understand what does the word, my cup, run it over. In Psalms 23 verse 5, New Living Translation, ito po ang pagkakasabi po. You prepare a feast for me in the presence of my enemies. You honor me with anointing my head with oil. By anointing my head with oil, my cup overflows with an overflowing. Now, we now go to the exciting part. Ang exciting part, eto po, gusto natin, tama po ba? Now, alam nyo na ngayon sa apat, sana ma-identify nyo kung anong gugustuhin nyo. Ordinary, lahat tayo, nakaranas na yan. Scratch na yan. Tama ba? Unexpected, okay pa. Kahit pa paano, you will get surprised. Tama? And then pangatlo, an ever increasing blessing. Okay din, kasi ito yung maghahatid sa iyo para maging mayaman ka. At pag mayaman ka na, pang-apat, overflowing, talagang mayaman na mayaman na mayaman na mayaman. Tatanungin ko po kayo, alin sa apat ang gusto nyo? Kayo lang po ang makakasagot niyan. Ha? Now, alam po ba ninyo, ang sabi po ng Bible, tayo bine-bless ng Lord. We have this thinking or mindset, no? Na kapag ang Lord ang nag-bless, meron tayong minsan naiisip na parang bakit hindi ako makarating-rating sa blessing na to? Bakit hanggang parang stage 1 lang ako? Or kung makaakyat man hanggang stage 2 lang, hindi ko marating-rating yung level 3, level 4 na yan. Alam niyo kung ano po yun? Mindsetting. Mindsetting. Bakit? Naiisip mo, hindi ka qualified for level 3. Hindi ka qualified for level 4. At sarili mo, eh talaga ikaw mismo nagdi-disqualify sa sarili mo. Siyempre, hindi mo maiisip na magkakape kayo. Diba? Nila Rason, diba? Nila Andrew Tan na magkakape kayo. Iisip yun na ikaw sa sarili mo, gano'n, na makakasama mo yung mga grupo na, yung mga mayayaman po na. Siyempre, pagtatawa na mo ang sarili mo. Tama? Now, ito yung dapat na maintindihan natin. At magmula sa araw po na to, makatulong po ito sa atin. Sabi ko sa inyo, this is going to be a breakthrough message po sa bawat isa po. You will remember this, no? Itong January 29, 2023, before na matapos po ito pong taon po na to, or baka hindi lang, maring within the next few months, meron po rito sa atin, ma-declare officially, mga millionaire po talaga. One time, big time, ibibigay sa iyo ng Panginoon. Diba? Tanyo, shock na shock kayo. Paano kaya manggagaling yun? Paano kaya mangyayari yun? Diba? Now, naiisip kasi natin, yung blessing nga ng Lord sa atin, parang may limitasyon. Pero actually, wala. Alam niyo po ba, ang gusto ng blessing ng Lord na maranasan po natin, makarating tayo sa stage 3 at saka stage 4. Level 3, level 4. Makarating ka doon sa an ever-increasing blessing and overflowing. Yun ang gusto ng Lord. Marating natin yung stage na yun. Now, ang title natin ay ano title? Sige. Pag title lang, hindi nyo naalala. Nasa harap nyo na. Diba? Irreversible. Now, I want you to understand this. No, put these words in your spirits. God's, no, blessings are irreversible. Bakit ko sinabi? Okay. In the book of Numbers, chapter 23, verse 20, in MEB translation or Modern English Version, ang sabi pong ganon dito, See, I have received a commandment to bless. Sabi po yan, no? Ni Balaam. I have received a commandment to bless and he or God has
God has pag-blinis ka ng Lord, ano mangyayari po? And I cannot irreversible nga. Para mas maintindihan ninyo, ano po ba irreversible po na yan? Okay, very quick. Sige, let's help them to understand. Ang ibig po sabihin ng irreversible, incapable of being reversed or turned around, about or back. Not possible to change. Impossible to return to a previous condition. Incapable of being changed. Impossible to change or bring back. Our life before, nang wala pa tayo kay Jesus Christ, wala pa tayo sa Panginoon, we are all under curse. But the good thing is, ang ating Panginoon ay namatay to break that curse. And the moment you are in Christ, the curse has been broken. That is why God's blessings are irrevocable or irreversible. Let's read this once again. Numbers 23 verse 20. Listen, I receive a command to bless and God has blessed and I cannot. That is why napakahalaga na maintindihan niyo po ito. Hindi po pwede na ikaw ay pinalaya na sa sumpa. Ay babalik ka ba sa sumpa? Ano ibig po sabihin po rito? No evil spell, no curse will fall on God's people because we are in Christ and we are blessed. Woo! Kailangan palipat tayo ng palipat ng level. Kaya nahihinto, hindi natin alam to, hindi tayo aware. And God has ordained us or predestined us to be blessed. Gusto ng Lord ma-reach mo yung next level. Brothers and sisters, kinakailangan paniwalaan mo to. Ito yung salita ng ating Panginoon. And another thing, there was no sin to bring about a curse. Madalas naisip natin dahil nga, siyempre nasa Panginoon ka na, kaya lang pagka wala pong tao po, kahit nga po sa Biblia eh, si Pablo at si Solomon, sinasabi niya, walang tao na nabuhay na hindi po nagkasala. But we have been deceived by the enemy na kapag tayo ay nasa Panginoon, of course, napatawad tayo ng ating Lord, ang ating righteousness si Jesus Christ. And every time na tayo makikita ng Lord, hindi po niya tinitignan yung dating kasalanan natin na pinatawad niya. Ang nakikita niya, yung dugo niya. Ang nakikita niya, yung righteousness ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, wala na pong talab ang sumpa. Wala na tayo sa sumpa. Sabihin niyo sa katabi niyo, wala na tayo sa sumpa. Wala na. Why would a curse not affect or be effective against the redeemed? Alam nyo, sabi po ng Bible, lagi sa akin may nagtatanong nga, Pastor, anuhin nyo nga, baka ho, may tumatalab yatang sumpa sa akin. Meron yata nagsasabi ng sumpa sa akin, o nag-curse. Sabi ko nga, alam mo kapatid, pag tayo nasa Panginoon, walang sumpa natatalab sa atin. Dahil yun ay sinabi ng salita ng ating Panginoon. Palayain ang bawat isa po sa atin. Proverbs chapter 26 verse 2. Listen to this. Like a fluttering sparrow or a darting swallow, an undeserved curse will not land on each intended victim. In NCB translation, curses will not harm someone who is innocent. They are like sparrows or swallows that fly around and never land. Sa Tagalog, eto, kawikaan, ang sumpa ay hindi tatalab sa walang kasalanan. Tulad ito ng ipong hindi dumadapo at lilipad-lipad lamang. Amen. Ang sumpang di nararapat ay hindi tatalab. Tulad lang ito ng ipong di dumadapo at lilipad. Nakita nyo, walang curse na po pwede
na mangyari po na dumapo po sa atin. Bakit ko po sinabi? Iniisip natin, alam po ninyo, huwag lang pong gamitin po sa pang-aabuso po. Ang salita ng Diyos ang nagsasabi po, no, in Numbers chapter 23, verse 20 to 21, kahit po ang Diyos hindi po tinignan, kaya nga po walang tumalab na sumpa sa Israel kay Jacob. Alam niyo kung bakit? Sapagkat sila'y niredeem na ng ating Panginoon. Kaya kahit na pinasusumpa, hindi po pwedeng tumalab yung sumpa kahit sumpain pa. Granted na sabihin yung sumpa, pero hindi tatalab. Tatalbog lang. Amen. Tatalbog lang. Numbers 23 verse 20 to 21. Behold, I have received a commandment to bless, for he had blessed, and I cannot alter it. He seeth none. Iniquity in Jacob. Nakita nyo, hindi daw tinignan ng Diyos yung kasalanan ni Jacob. May kasalanan ba? Yes. Nor seeth no transgression in Israel. The Lord is God, is with him. And joyful shout of the king is among them. And in another translation, MEB, see, I have received a commandment to bless, and he has blessed, and I cannot reverse it. He has not beheld iniquity in Jacob, nor he has seen perverseness. Take note of the word he, nor he has seen the perverseness. No? Kay Israel. Bakit po? Because on the next verse po, ipo, ito pong sinasabi ko, huwag abusuhin. Totoong hindi tinignan ng Panginoon, sinusumpa itong si Israel, pinasusumpa nito pong si King Balak, kay Balaam na prophet, pero hindi niya pwedeng tumalab yung sumpa eh. Pero kung tutuusin, kaya hindi tumalab, hindi nga tinignan yung kasalanan. Bakit? Ano ba kasalanan ng Israel? The next chapter, the following chapter, no? In Numbers chapter 25 po na yun, eh ang Israel po'y nagkasala po ng pangangalo niya. Dahil po sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pero hindi tinignan ng Panginoon. Amen. And also in Amplified Bible Translation, you see, I have received His command to bless Israel. He has blessed and I cannot reverse or qualify it. Bakit? God has not beheld the iniquity in Jacob. Bakit hindi tinignan? For he is, pag ikaw pinatawad ng Panginoon, yun ang ibig po sabihin, hindi na talaga makikita ng Panginoon yung kasalanan po sa atin. Dahil ang nasa sa atin, ang binihis mo, yung righteousness na walang iba, kung hindi ang ating Panginoon. We are so blessed because of the blood of the Lamb. Ganyang katindi po yung dugo ng Panginoon. The moment na tayo po'y nagsisi sa atin po mga kasalanan. And listen to this. The curse cannot reverse or revoke the blessing. Yung curse, hindi niya po pwedeng i-alter, hindi niya po pwedeng i-revoke ng sumpa yung blessing. But, wow, the blessing can reverse. Woo! The blessing can reverse the curse. Ano ibig po sabihin po nito? Deuteronomy chapter 23 verse 5. But the Lord your God refused to listen to Balaam. He turned the intended curse into what? God turned that curse into blessing. And also in the God's Word translation, but the Lord your God refused to Balaam. Instead, he turned Balaam's curse into a blessing. For? Bakit? Bakit? Bakit daw? Ba't hindi tatalab sumpa sa'yo? Because the Lord your God. Ganyan magmahal ang Panginoon. Walang sumpang tatalab sa'yo.
I would like to end this message po dito sa story po na to. This is a true to life happen, no? That happened sometime in the past, no? You know, in Africa, they were used to using voodoo, mga practitioner po sila. Now, meron po somewhere in Nigeria na nakakilala po sa Panginoon. Now, this Nigerian, yung bloodline po nila, mga voodoo practitioner sila, magmula sa pinakaninuno. Now, it happened na ito pong isang Nigerian po na to, nakakilala sa Panginoon. He surrendered his life to Jesus Christ and he had this powerful experience na hindi lang siya nakakilala sa Panginoon, nabaptize pa siya ng Holy Spirit with an experience of speaking in another tongues. So, ibig sabihin, his conversion was so powerful. So, ang nangyari po, nung malaman ng tatay niya yon, kasi nga, siyempre po, when you say a voodoo practitioner, sa atin po, yung mga albularyo, mga mangkukulam, ganyan po yan eh. So, ganun po sila. Pinipigilan siya dun sa pagka nalaman na nakakilala siya sa Panginoon at naririnig na nag-i-speaking tongues. Galit na galit yung tatay. Hindi ka po pwedeng lumipat sa pananampalataya na yan. Buong pamilya natin, buong angka natin, voodoo practitioner tayo, mangkukulam tayo. Ang ginawa ng tatay po, hindi niya po pwede po ma-curse yung anak niya because according to their voodoo practicing, hindi po pwedeng i-curse ng the same bloodline. Hindi tatalab eh. Which is true yun. So ano nangyari po? Ginawa ng tatay niya, nag-hire po ng another witch doctor para i-curse yung anak niya. Sipin po ninyo ah. So, ito pong mga witch doctor, tumatawag po yan ng demon spirit. Diretso po, yung mga albularyo po na yan, bilib na bilib po kayo, pero demonyo po ang tinatawag po niyan. Tumawag po itong voodoo practitioner po na ito ng demonyo para i-harm ito pong newly converted Christians pero nabaptized ng Holy Spirit. No? So alam nyo ang nangyari, nung tumawag po nung nag-hire siya ng witch doctor din para i-curse, eto na ngayon, yung mga evil spirit, demonyo, pumunta po talaga. No? In a spirit form, parang dinidisturb siya. Ganyan po yan eh. Yung parang ipapraning ka, ganun, maghahallucinate ka. Eh, Christian po ito. Hanggang sa nangyari, nanalangin siya, nag-pray po ito, pray. No? At pagkatapos, nag-speaking tongue siya. Talagang nag-pray in the spirit siya. Speaking tongue siya ng speaking tongues. Alam nyo ang nangyari po, yung mga evil spirit na naroon po na nakipag-battle po, nung marinig po yung kanyang pag-i-speaking tongues, talagang hindi po nakatagal. Binalikan po nung evil spirit, yung witch doctor na nag-ano sa kanila, na nag-utos. Yun ang pinarusahan po nila. At dahil naparusahan siya ng mga demonyo na kanyang inutusan din, ang ginawa naman po nitong inupahan ng tatay niya, nagpasugo naman ng tao dun sa tatay ng Christian, pinagulpi. Sabing ganun, bakit hindi mo ikasinabi? Ang tagal na nating alam yan, na kapag baptized ng Holy Spirit, pagka Holy Ghost Spirit-filled Christians, hindi natin kaya silang tapatan. Walang sumpa na po pwedeng tumalab sa kanila. Bakit hindi mo sinabing Holy Ghost filled yan? Sa totoo lang, that's one thing na hindi po naiintindihan ng unbeliever. If we will just understand what is happening in spiritual realm, all Christians who were baptized in the name of Jesus Christ, ito po'y patotoo po ng mga former Satanists. Hindi po ito nakikita ng naked bare eyes po natin. Lahat ng nasa Panginoon, we were sealed with our forehead. At ang pangalan ng Panginoon ang nakakakita. Kung gusto niyo subukan, humanap kayo mangkukulam. Pero siguraduhin niyo lang, baptize kayo in Jesus' name. Lalo na kung Holy Ghost filled po kayo. Ay, grabe. Sinasabi po nila, sila umiiwas po eh. A former Satanist testifying na talagang yan, may mga seal talaga eh. Nakikita habang lumalakad, hindi lang natin alam, may pangalan na Jesus Christ dito, nakikita yan in spiritual realm, ang nakakakita yung mga demonyo eh. Amen! And that is why, eto po, Isaiah chapter 54 verse 17, we're about to finish.
Isaiah 54 verse 17. No weapon formed that is against you shall prosper. Woo! Every tongue shall rise against you, and in judgment you shall condemn. In CEB translation, ito po, weapons made to attack you won't be successful. Kaya kahit yung kahirapan, dapat walang epekto dapat sa atin yan. Nakita nyo yung mga nagpatotoo po sa atin, hindi sa ano pa mambagay. Buhay na patotoo yung nasa video. Andito po, ayan, si Sister Jane. Cancer survivor po ito. Sa totoo lang, tinaningan na po ito. Matotodas na to, diretso po. But the moment nung sinabi sa kanya nung doktor na talagang binigyan siya ng taning, itong buong church na to, nag-prayer and fasting kami para po sa kanya. Yes! After na makapag-prayer and fasting po kami sa kanya, eto, buhay na. Tumayo ka, Sister Jane. Baka akala nila, AI lang po yung ano. Buhay na buhay po yan, no? Sister, hindi ka nakikita rito. Lumapit ka lang, sige. Buhay na patotoo, okay. Matinday ginawa sa iyo ng Panginoon. Cancer survivor po ito. Ayan, no? Pinagaling po ito ng ating Panginoon. Ayan, no? Wala. Doktor na nagtaning po rito. Nag-iiyakan na, pati pamilya niya, pati kami sa church, nag-iiyakan. Pero hindi kami nawalan ng pag-asa. Bakit? Buhay ang Diyos. Walang sumpa. Natatalab. Woo! Amen. Thank you so much, Sister Jane. You're a living testimony to give glory to the name of our Lord Jesus Christ. And now in presenting to you, sa inyo pong lahat, ano po ba'y magiging team po natin for this year, 2023? Okay. Ito po ang ibibigay po sa atin na magiging guide po natin at magiging team po natin for the year 2023. Mamili kayo ako ano yung blessing na gusto nyo matanggap, ha? Amen. Ito po, in presenting to you our team for this year, 2023. Yan po ang ating pong team for this year. I am blessed! Super abundantly beyond! Woo! You can claim it! This year! This year! Woo! Yes! God is limitless! Praise God! This year, meron po makakarating po ng level 3, level 4. Yes! Totoo po yan. Nasa sa inyo po yan na paniniwala. Tandaan po ninyo, hindi po pwedeng i-reverse, ha? Walang po pwedeng sumpa na tumala pag i-bless ka ng Lord. Kaya sabi mo sa katabi mo, I am blessed! I am blessed! I am blessed! I am blessed super abundantly beyond. Woo! Thank you so much. Palakpakan natin ang ating Panginoon. And while standing, gusto ko na pong samantalahin ng pagkakataon. Ipapag-pray po natin itong 2023 po na to. So kung kayo may merong gustong mangyari po, no, habang pinapag-pray ko po kayo, i-claim nyo na. Ano yung gusto nyo mangyari 2023. Amen? Okay, so hiniling ko po na itaas natin ating pong dalawang kamay sa ating Panginoon. We're about to offer a special prayers for the year 2023. Hallelujah. Come on, let's welcome the very presence of God. Oh, we give you praise, Lord. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's praise Him. Purihin mo siya, kapatid, kaibigan, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob na magpapaala sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, we give you praise, Lord. We give you glory. Heavenly Father, we thank you, Lord, for the past 2022. And that whatever you allowed in our lives, good or bad, will be for our good. Alam namin, Panginoon, kayong kumikilo sa buhay ng bawat isa sa amin. Kaya sa pagkakataong ito, kami po'y lumalapit sa iyong trono ng biyaya, sa iyong habag, Panginoon, at itinataas ko sa iyo ang iyong mga anak po na ito. Tinataas ko po, Panginoon, ang mga tao po na ito sa iyong makapangyarihang pangalan. And we are seeking for your powerful blessing, Lord, for this year, 2023, Lord. In Jesus' name, I ask you, Lord, to bless their life and their family this 2023. Hayaan mo, Panginoon, na sila po'y lumakad, Panginoon. Sila po'y mamuhay sa kalusugan, Panginoon, sa kasaganaan sa kanila pong buhay. Hayaan po ninyo na maranasan po nila, Panginoon, ang pagpapala po ninyo na hindi sila magkukulang, Panginoon. Hindi sila kakapusin sa taong 2023, Lord. Idinadalangin ko po sa inyo, Panginoon, ang bawat miyembro ng kanila pong pamilya, kahit na wala po sila rito, Lord, ingatan mo ang kanila pong mga mahal sa buhay. Ingatan mo sa mga masasamang loob. Ingatan mo sa mga masasamang tao. Huwag mong hayaan, Panginoon, na sila magawa ng masama ng sino man, Panginoon. Pagpalain mo sila. Lahat ng gagawin ng kanila mga kamay. Idinadalangin ko lahat ng mga anak mo, mga tao na naririto, Panginoon, ano man, Lord, gagawin nila, ibigay mo ang tagumpay sa taon po na ito. Dinadalangin ko, Lord, ang kanila pong mga kabuhayan, Lord. I pray for their career, for their business and job, that they may advance this year, 2023, Lord. I pray, Lord, in all transactions, they participate and let success be the fruit of it, Lord. Let their goals and aspiration will come to pass this year, 2023. Let them experience breakthrough, Lord. Breakthrough after breakthrough. Success after success. Victory after victory, Lord. And I prophesy for all of their endeavors that pertains to their finances, Lord. Let blessing, let prosperity, let success and fruitfulness overtake them, Lord. I pray in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And I boldly ask you to send your angels and command them to open doors of a favorable opportunity. I prophesy that there shall be promotion and expansion in their business, in their careers, Lord, and job in the name of Jesus. Lord God Almighty, open unto them doors, Lord, a divine doors of breakthrough, doors of greatness, doors of favors, Lord, doors of success, doors of promotion, doors of prosperity in the mighty name of Jesus. And I pray that no bad things will happen to them and all of their family members this year, 2023. Do not let them be a victim of bad luck, Lord, and unfortunate circumstances. Protect them, Lord, by sending your holy angels, Lord. Hallelujah! There should be no crying or bad news from them or about them or any of their relatives or loved ones. I pray for every member of their family that are sick and struggling with any form of the disease. I pray in the mighty name of Jesus, touch them and let them be healed in the powerful name of Jesus. I declare that none of their loved ones will die before their time in Jesus' name, and they shall live long enough to see many more years in the land of the living. I pray this in the name of Jesus. And right now, as they are raising their hands before you, Lord, I pray and I speak for blessing right now in the mighty name of Jesus. Bless their year 2023, Lord. I am not praying, Lord, for an ordinary blessing, Lord, or unexpected blessing. Let them experience, Lord, an ever-increasing blessing, an overflowing blessing. Hora bakando bobokunda labahaya. Sukuro bobokundo lobohoy. Jesus, hallelujah, hallelujah. We thank you, Lord, and we claim it right now, Lord, in the mighty name of Jesus. And let the people of God shout, amen, amen,
And amen, and amen, and amen. Thank you so much. Salamat po sa ating Panginoon. Salamat po sa kanya pong salita. At salamat po sa kanya pong presensya. God bless po. Thank you.